araw sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. So dito tayo sa may City Core guys. Binalunan, Pangasinan yan, no? Malapit tayo sa ano, City Core. Yan yung solar power dito sa Pangasinan, sa Binalunan. So maraming dumadapo dito guys sa may kawad ng kuryente. Kaya babantayan natin. Dito may bagong tanim na munggo. Tapos may bagong harvest na mais. Ayan. Ang problema dito guys, itong nasa likuran ko, hindi ko alam kung kailan haharbisin. Baka mag-harvest sila mamaya, mabubulabog yung pagkaanting natin. Walang problema naman, lilipat tayo dun sa kabila. Kung sakaling harvestin nila itong nasa likuran natin, lilipat tayo dun. Yan, kanina habang papunta ako dito, nakita ko kasing ang daming dumapo dito. Tapos nung naghanap tayo ng magandang kura, nakita ko ito, lumang kura nung nagkaanting dito. Bali inayos ko lang ng konti. Ayan o. Okay, stay tuned. Kung may mapadapo tayo at may matamaan tayo, abang-abang lang. Kung hindi tayo mamalasin ulit sa araw na to. Yan o, estimate natin nasa mga 35 yards yung layo. So malayo rin. Usually kapag ganitong distance, kapag malakas yung ihip ng hangin, ang daming sablay. So kailangan natin aralin kung paano tumama. Usually yung hangin dito guys, yung ihip ng hangin pa northwest siya, kaya subukan natin na aralin. Okay, so mag sit up muna tayo ng ating side cam. Ayan yung unit natin. Yung isa ko sanang unit yung kukunin ko, kaso mahaba. Kasya siya dito sa bag, kaso pag pira-pirasuin mo para kakasya. Yung mga basher po natin dyan, ito puro daldal na naman tayo. Pasensya na po, sorry po kung hindi puro action yung content natin, mas maraming daldal, kaya pasensya na lang po. Abangan na lang po yung mga patama natin. Alright, so mag-sit muna tayo ng ating side cam. Ayan. Ayan, abang-abang sa ating patama kung may mapadapo tayo sa araw na to. Hopefully naman na babalik sila guys, kasi napakadami nila guys. Maaga pa, hintay tayo. Saka pala nagbaon tayo ng kanin, pero hindi tayo nag-almusal. Okay, tama na yung daldal para action na agad. Yun ang gusto ng ating mga viewers. Wala nang intro, action agad. The place. Kaya pulutin na natin para red collared. So pakpak yung tinamaan sa pakpak. Ito unang patama natin. Mahangin kasi guys. Okay, stay tuned. Lutin natin agad. Yung kasi mahangin, hindi ganong masukal itong pinagbagsakan niya, pero asan na, mahirap pa rin makita guys kapag dito sa gitna nahulog. Wala, hindi natin mahanap. So dito ko tinira guys, tapos dito bumagsak.
Wala, hindi ko mahanap. Hanapin ulit natin mamaya. Ayan, may tinira ako doon sa malunggay guys. Gumapang ako kanina dyan, tapos nilapitan ko yung dumapo doon sa may puno ng malunggay. Ayan, red colored yung nakuha natin doon. Ito, ayan, ayos. Pulutin natin tong pangatlo, red colored. So nakatatlo pa lang tayo, medyo madalang yung dapo. So yun guys, may tinira tayo ulit doon sa may malunggay sa kabila, red colored. Ayan guys, ginapang natin. Dito ko dumaan, so nakadalawang tira na tayo doon sa may malunggay. Okay, pang-apat natin. Ayan, medyo madalang yung dapo guys dito sa may kawad ng kuryente. Tiyagaan lang natin ng paghihintay. Napapansin ko kasi guys na madalas yung dumadapo doon sa may malunggay, kaya nakapatama tayo ng dalawa doon. So gumawa ako ng isa pang taguan doon para at least kung may dadapo doon, dito tayo dadaan. Gagapangin ko hanggang doon sa may malunggay. So may taguan ako dyan sa may malapit sa malunggay. So may telescope tayo kaya kitang kita ko kung may dadapo doon. Ayan, so stay tuned. Putin natin yung pang-5. Sebradab. So madalang ang dapo. Tiyaga lang sa paghihintay. So nakalima pa lang tayo. Nandun sila sa kabila. Ang layo. 150 meters na ata yan. Sobrang layo guys. So madalang yung dapo dito sa tapat natin. Tapos nangungulimlim pa. So nakalima lang tayo. Parang alam na nila yung binabantayan natin na porsyon, kaya hindi na sila gaanong dumadapo dito. So antay pa tayo. Dalawa tayong patamang pupulutin guys. So wag muna natin pulutin kaagad kasi may mga
nagsidatingan pa. So tara na, pulutin na natin ang sinasabi ko. The place red collared. Tapos yung isa, ayan, dalawang red collared na hanap din natin. So nakapito na tayo. So ayan, tulad ng dati guys, tinatanggalan ko ng balahibo. Distance ng 60 yards. Wala talaga guys kapag mahangin. Tinatangay ng hangin yung pellet natin. Red collared. Ang laki ng katawan, hindi na tamaan. So yun guys, kapag malakas talaga yung hangin o salubong yung hangin sa pellet natin, may parang may ganyang diferensya guys. So hindi natin alam kung saan yung direksyon ng hangin para compensate sana natin. So yun. So halos ganun guys yung sablay natin. So marami din tayong sablay. Ito, panoorin nyo yung sablay ko. Doon tayo madalas talo guys kapag malakas ang ihip ng hangin. Tapos saktong may dadapo, wala, sunod-sunod yung sablay natin. So habang pa tayo, maaga pa naman, alas 3. The place na naman kasi mahangin. Tignan natin kung mahanap natin. So dito pa bumagsak. Basta pag-iwang-giwang yung bagsak niya guys. Sure ball. The place. So ito, nahanap natin. Red collared. So ito, the place talaga. So challenge sa atin sa mga kapwa hunter kapag mahangin talaga. Ang hirap makapatama sa target. Siya nga pala, pang-8 natin. Pulputin natin yung pang-9. So hindi ulit na puruhan. Habulin na naman natin. Ito. Ayan, red collared. So the place na naman. Buti na lang nakuha natin. Pakpak yung tinamaan. Kasi ito. Yan, kita nyo naman yung ihip ng hangin gumagalaw yung dahon ng kahoy. So tagilid tayo. The place. Pakpak. Ito yung pang-9. Hindi ko alam kung dahilan yung hangin o tayo lang yung mahina na magpatama sa ating target. So tanungin natin yung mga bashers natin kung ano yung masasabi nila.
kung mahina nga ba tayo o yung hangin ang dahilan. Comment lang mga basher natin. Ito yung pang 10 red colored again. So halos red colored lahat yung mga patama natin. So may isang zebra dab lang na nahalo. Ayan, the rest is red colored. So ito, nakasampu na tayo. So maghintay pa tayo hanggang may araw, dadagsa yung mga red colored. Ayan yung nakuha natin guys. So 10 piraso. Natanggalan na rin natin ng balahibo. 9 na colored, tapos isang zebra dab. Okay, not bad. May pang adobo na tayo. Mukhang wala nang dadapo guys. Okay na yung nakasampu tayo. Tapos ang daming sablay, meron ding hindi napulot. So yung 10, not bad. Alas 4:30 na guys. So pack up na tayo at makauwi na. Bali yung motor ko nandun, iniwan ko dun sa may puno ng milina. Pack up na tayo kasi hapon na, wala na rin lang dadapo. Tapos mahangin pa, palakas yung hangin. So tara, pack up. Ayan, sa mga nanatili sa ating YouTube channel, maraming salamat sa inyo guys. At sa mga bago pa lang na napadalaw sa ating YouTube channel, mag-subscribe lang po kayo at always click the notification bell para ikay updated kung sakaling nagustuhan mo man yung content natin sa araw na to. Sa mga basher natin, so good vibes lang tayo. Ayan, eto, pack up na tayo. Sa ating pinag-iwanan ng ating tour. Nakalamang. Ayan. Okay. Hanggang sa muli. Bye bye. Peace out.